naman ngayon is magmumukbang tayo. Magmumukbang tayo ng mga masasarap kainin, lalo na ngayong umuulan ng ating weather. Umuulan ng ating weather. So ngayon, habang umuulan, so syempre, masarap na masarap kainin. May kamote tops ako dito with bagoong, kamatis, onion, and kalamansi. Meron din akong tuyo. Gosh, grabe. Legit to. Ito yung pinakamasarap. Tapos scrambled egg. Meron din ako ditong pritong talong, toyo and kalamansi, suka and sili, and Mountain Dew. Grabe, cook sana to eh. Wala lang cook sa tindahan. So, meron din ako ditong 10 questions galing sa FB and IG friends ko. So, while kumakain ako, sasagot-sagutin ko na lang yon para hindi naman masyadong boring ang pagkain ko. So, tara guys, let's eat! Grabe, panalo to. Bagoong, sibuyas, kamatis. Guys, malinis kamay ko ah. Nagugas ako ng kamay. Huwag kayo dyan. Dati di talaga ako kumakain nito. Tapos may one time, yung daddy ko, nagtanim siya sa may garden. Tapos tinanong ko siya, sabi ko, Daddy, ano tong mga tinanim mo? Sabi niya, kangkong yan. Di ba favorite ko kangkong? Sobrang excited ko. Tapos nagulat na lang ako, nung tumutubo na, nung lumalaki na siya. Shucks, di naman to kangkong. Para siyang hindi ko kilala. Tapos yun, tinanong ko siya, sabi niya, ay, kamote tops pala yan, hindi pala yan kangkong. Sabi ko, okay. Hindi ako kumakain, no? Tapos yun, nag-quarantine nga, tapos parang feeling ko naman, parang bet siyang kainin. Sabi ko, try ko nga, ano kayang mga luto meron nito? So, ayun, nag-search ako, ganyan-ganyan. So, pwede siyang isalad. So, nung na-try ko siya, grabe. Panalo. Panalo grabe. Mahilig kasi lola ko sa mga gulay-gulay. Father side. Sa mother side naman, Diyos ko, chicharon, lechon, crispy pata, yun ang mabot niya. Sa tuyo pala guys, kinakain ko pati yung ulo. Mana ako sa lola ko sa father side. Kumakain ng ulo ng tuyo. Harap. Panalo. Ayaw ngayon, umuulan. Grabe. Itong talong, pritong talong, usually sinasawsaw ko siya sa Kikoman. Pero, na-try ko yung kalamansi at saka toyo. Mas masarap pala. So, yun ang ginagawa ko. Tatay ko nagturo nito sa akin. Pritong talong. Grabe, ang sarap. Oh my God, baka maubos ko na ito. Wala pa yung mga questions. Wait lang. Okay. First question. What makes you feel good? What makes you feel good?
What makes me feel good? Siguro, yung nakakain ko yung mga favorite kong pagkain. Nakakatulog ako sa masarap na higaan. Nakakasama kita. At saka, ano pa ba? Pagkasama ko yung pamilya ko, yung talagang goods ka, yung parang masasabi mong kontento ka. Wala ka nang hinahanap pang iba. Sana all! Yun. At saka, what makes me feel good, alam kong si God nandyan palagi sa atin. Yung hindi ka niya iiwan kahit gano'n naka-worst yung feeling mo sa self mo. So, second question. Gago to ah. What is your content? Bobo ka ba? What is my content daw? Actually guys, ako lang siguro ang YouTuber or vlogger na walang content. Kasi kung ano lang talagang maisip ko, yun yung gusto kong i-vlog. Kasi yung iba pag mukbang lang talaga. Pag makeup lang talaga. Pag travel lang talaga. Ako kung ano siguro talaga yung maiisip ko. Kung ano yung feeling kong dun ako sasaya. Kung ito, bibidyohan ko ba to, sasaya ako. Magiging maganda ba yung kalabasan nito. Siguro yun yung akin. Wala akong content. Hindi ako magsistick sa isang content. Kasi eventually, masasawa yung mga tao niyan. So, kung ano lang nasa utak ko. Ganun. Okay, third question. Pass, joke. Who is your boyfriend? Dali lang. Who is your boyfriend? Mamaya na yan. Number 4. What are your long-term goals? Long-term goals? Para sa akin kasi ang long-term goals, hindi mo magagawa sa isang buwan o ilang buwan or sa isang araw or sa isang linggo. Long-term goals is kailangan mo ng taon, kailangan mo ng oras. So para sa akin, medyo matagal-tagal yan. Siguro ang long-term goals ko guys is makahanap ng magandang job talaga for me. Mapagpatuloy itong vlogging ko. At saka mapatayo ko yung restaurant na dream ko. Yun siguro yung long-term goals para sa akin. Kasi I'm looking forward to it. Sobrang gusto ko pagtanda ko. May maiiwan ako sa anak ko, sa mga magiging anak ko, tsaka yun. Yung parang matanda ka na pero you're not struggling anymore. You can live the life to the fullest. So, yun ang gusto ko. Okay. Number 5. Gwapo ba ako? Walang matipinong question. Sobra kayo. Siyempre, tinatanong pa ba yan? Pinsan kita eh. Shout out to Joshua. Oo, pogi ka. Pinsan kita eh. Walang pangit sa dugo natin. Number 6. How are you? Well, thank you for asking. Minsan hindi talaga ako goods. May topak talaga ako minsan. May minsan na parang sobrang down ako. Sobrang hindi ko gusto yung mga nangyayari sa mundo. Kahit naman sino, alam ko yun. Pero, ayun, minsan kasi nadadala ako. Sinasabi ko sobrang strong ko, pero may minsan talaga hindi kinakaya. Sobrang emotional kasi ako guys. Sobrang emotional ako. Sobrang dinadamdam ko lahat. So, ayun. Okay naman ako kahit papaano. Emotionally struggling minsan. Pero nakakaya naman. Thank you for asking though. Kain muna ako.
Okay, question number 7. Anong maganda na screen recording app? Anong magandang screen recording app? Hindi kasi ako gumagamit ng screen recording na app eh. Meron kasing screen recording na yung iPhone na pwede kong gamitin. And mas okay yun sa akin kasi built-in na siya sa iPhone. Siguro meron namang iba. Merong iba sa... May iba sa App Store or Google Play. Google Play ba yun pag Android? Siguro meron. For sure. Tingnan mo na lang sa ratings and feedbacks. So, number 8. What's your favorite food? Iisa lang yan, mga tol. Iisa lang yan, promise. Sinigang. Sinigang na baboy. Yan lang talaga. Siyempre, meron pa ako mga ibang gusto. Pero, kung sasabihin mo, yung gusto mo talagang, kainin, na favorite mo. Siyempre, sinigang na baboy. Natanong pa ba yan? Okay. Number 9. Bakit mo naisipan mag-vlog? Ba't mo naisipan? Itanong yan. 2011 pa lang, gusto ko na talagang mag-vlog. Diba? Ang daming years para makakuha ng powers para mag-vlog. 2011 pa lang talaga, gusto ko na mag-vlog. Pero number 1, wala akong matinong phone nun. Hindi, o kung meron man, marami akong doubts. May trust issues kasi ako sa sarili ko, guys. Minsan, kahit sa sarili ko, hindi na ako nagtitiwala. Sobrang hugot na tong lalim. Hindi, ang akin lang kasi, hindi ko alam. Sobrang feeling ko hindi ko kaya. Feeling ko hindi ako mag-excel. Basta may feeling akong hindi maganda noon. Tapos ngayon naman, although hindi naman perfect yung vlogs ko, yung edits ko and all, pero may urge na ako eh. May will na ako. May will na ako na simulan siya. I don't care about the subscribers or viewers naman talaga. As long as ina-enjoy ko lang talaga yung pag-vlog, okay na ako dun. Kayo guys, kung na-enjoy yung video ko, maraming salamat talaga. Na-enjoy din akong kasama ko kayo. So, number 10. Last question. Sa tingin mo, magsasucceed ka ba sa pag-vlog mo? Well, wala naman sigurong hindi magsasucceed sa isang taong porsigido sa ginagawa niya. If ever na sobrang porsigido ka sa isang bagay at gusto mo talaga mag-excel or mag-succeed sa isang bagay na yun, for sure, maaabot mo rin yung gusto mong maabot. So, para sa akin, gusto kong maabot yung maging successful dito sa vlogging na to. So, I'll do my very best para ma-succeed yun. Para makuha yun. Or para maramdaman or makuha or maramdaman yun. Na alam kong, masasabi ko sa sarili ko na ito na yun. At last, nakuha ko rin siya. Parang gano'n. So, that's the last questions. My God, ano yung mga questions niyo? So inspiring. Kain na muna ako. Grabe, mahuhubos ko yung kanin.
Iskot kalami. Sarap. Nga pala guys, nagba-vlog na rin pala yung kapatid ko. Please subscribe his YouTube channel, Vince S. ASMR. Yun ata, hindi ko alam. Basta Vince ASMR. Tignan-tignan nyo na lang soon sa mga vlogs ko. Makakasama ko naman siya. So, yun, legit na puro mukbang lang talaga yung ginagawa niya. So, kung gusto nyong magutom ng magutom, panoorin nyo na lang siya. Grabe, panalo tong mga ganitong pagkain. Lalo na pag nasa dagat ka. Soon, pag nakauwi ako ng Cagayan de Oro, magagawa ako ng mukbang ng sinugbang baboy at saka kinilaw para sa mga Manila friends and Tagalog friends ko. Makita nyo naman kung paano kinakain o paano ginagawa ang kinilaw at saka sinugba. Dun sa amin, the best yun, grabe. May mga ingredient lang talaga na wala dito sa Manila. So, kahit anong crave, di mo talaga magagawa. Pwede naman kung pag-uuwi ng Cagayan de Oro, tapos magdadala ka ng mga ingredient na yun. Pwede naman, pero hindi ko lang alam kung payag bang airlines. Minsan maarte sila. Ang sarap masama. Tsaka, ang sarap kaya kumain pag may kausap.
Harap. So guys, I think this is the end of my mukbang. Yes, totoo naman yun. Pag may mukbang, dapat kinakain mo ganyan. Pero it doesn't mean naman na kung hindi mo na kaya, ipapagpatuloy mo pa. Kasalanan na yon. Pwede mo namang itago yan. May Tupperware ka naman. Pwede mong initin bukas. Pwede mong i-garlic rice. Pwede mong, diba? Alam mo yun? So, yun ang gagawin ko. Marami naman akong Tupperware dyan. So, iinitin ko na lang sila bukas. Or mamaya, pag gutumin ako ulit. Ayoko lang pilitin kung sobrang busog ko na pipilitin ko pa. Siyempre, diba? Ayoko naman ng ganun. Kaya ako tumataba dahil dun sa mga, ubusin mo na yan! Sayang yan! Hindi ko makain. Yan. Dahil dun, tumaba ako. Shout out pala sa yaya ko. Sobrang namimiss na kita. Super. Mga luto mo and all. Ang hirap pala guys. Kahit sobrang hilig ko magluto, minsan nakakapagod talaga magluto. Tapos yung yaya ko, 3 times, 4 times, 5 times a day magluto yun. Para sa amin. Pero kahit konti, wala kang maririnig na reklamo dun. Kasi sinaaway ko pa palagi yun. Pero love ko yun. Love na love ko yun. So guys, this is so mga babies ko pala. Babies pala ang tawag ko sa inyo, hindi pala guys. So mga babies ko, this is the end of my vlog. I hope nag-enjoy kayo at nagutom kayo para kayo naman ang magmamakbang next time. Or pagkatapos yung panoorin nyo. So I hope nagustuhan nyo ang aking handa for you guys. Soon, sana may mas marami pa akong maisipan na imomokbang. Mga siguro pag uwi ko siguro ng Cagayan, isang buong lechon, imomokbang ko mag-isa. Hindi ko naman kaya yun, syempre. Syempre magmumukbang tayo ng lechon. Lechon ng Cagayan de Oro. Magmumukbang tayo ng guys. Promise. Yung kami mismo naglechon. Tapos ipapakita ko sa inyo paano namin nililechon yung baboy. Paano nililinis, ano yung mga ingredients sa loob. So, magmumukbang ako nun. Tsaka marami pang iba. Grabe, marami pang iba. Marami pa tayong gagawin. Marami pa tayong journey. Sana samahan nyo ako. Please like and subscribe to my channel. Huwag kayong magsasawang makita ako. Huwag kayong magsasawang panoorin ako. Dahil hindi rin ako magsasawang gumawa ng video para sa inyo guys. So, I hope naman sana ma-achieve natin itong mga gusto kong ma-achieve at gusto nyo rin ma-achieve sa buhay. So, bye guys! Thank you for watching my vlog. Bakit ba guys ng guys? Hindi nga guys tawag ko sa inyo. Base nga, di ba? Base. So, goodbye mga base ko! Thank you so much for watching. Until the next vlog. So, ano ba? Tangina. So, go. Bye mga base ko! I think this is the end of my vlog. Busog na ako. Thank you so much for watching. Maraming